Hello! So, good evening. So meron naman tayo ditong Epson L360. Epson L360. So, yan. So, may nakalagay dyan na label, which is Epson L360. That's really visible. Okay, visible na siya. Yan. So, problema daw nito, no power. So, binuksan ko na siya. So, pakita ko ulit sa inyo. So, power on natin. Plug in. So, connect natin yung kanyang cord. Then, power on. Power on. So, nothing happened. So, wala talaga. As in, totally. So, kaya ganun. So, walang power. So, simple lang naman pag ano nun eh. So, ganito lang naman yun, ano. Ayan, ganyan. So, mula dito, so, tanggalin natin yung connection nung ano. Tanggalin natin yung connection. Ito ang connection ng kanyang power button. Asan na ba yan? Ito, kita ba? Ito. Okay, so, saan ba siya dyan? Dito. Ito. Okay. Camera down. Camera. Tutok natin yung camera. Okay, yan. So, adjust natin. Yan. So, ito, kung notice ninyo, ito siya. Yan yung connection. Right. Tanggalin natin. Then, ibalik natin. Pag nag-spark, ibig sabihin nun, good. So, wala. So, meaning, the problem is on the power supply. Nice. So, disconnect na natin. So, power supply. Now, ito lang yung kasimple. So, meron yan dito ang tinatawag nating lock. Yung lock niya, dalawa. So, meron siyang lock dito. May lock siya dito. At may lock siya dito. Yeah. So, mas maganda kapag ganitong tatanggalin natin siya, dito tayo mag-unlock. So, kuha kayo ng tweezer, matulis na bagay. Then, iangat nyo muna. Then, ganun. Iangat nyo na din siya. Yeah. So, napakasimple lang naman, di ba? Ulitin natin. So, sa pagbabalik naman yan, ganito lang yan. Unahin naman natin yun. Then, push. Ganun. Okay. So, dito naman, ganun pa rin, angat, then yun. Okay. So, palitan na natin ng bago. Ito yung bago natin. Ito. Yan. So, kunin natin yung kanyang wire. Lagay natin siya dito. So, dahil magpapalit lang naman tayo, hindi natin kailangan patagalin pa ang bagay na to. Okay. So, dito. Eto, so may butas yan dito. Kailangan nyo siyang ipasok doon. Ganito lang siya. Yan. So, sa butas na yon, parang ba nyo ba makikita? Yan, yung butas na yon. O, yan. Ganito lang yun. Pakiramdaman lang yan. Yan. Pasok lang yung sa butas. Then, yun. Okay na. Then, unahin ko yun dito. Anahin ko siya doon. Lock, then push. Okay, very good. Ganun lang yung kasimple, di ba? So, natanggal pa yung mga dumi niya sa loob. Okay? So, ngayon, patayuin natin. Lagay na natin yung kanyang wasting pad. Then, yung kanyang screw. So, ganun lang yung kasimple, ano? Ganun lang siya kasimple. Magtanggal at magbalik ng kanyang wasting pad. I mean, power supply. Yun. Okay. Okay, so sana nakapollow kayo. Ngayon,
So, connect na natin siya. So, ganun pa din. Connect na natin siya dito. Of course, good yan kasi bago yan, di ba? So, no need to test. Yan. Then, plug in na natin yung kanyang power cord dito. Yun, tumunog-tunog na siya. So, power on natin. Adjust the camera. Yan. Okay, nice. And, power on. Yun. Diba? Yun. Nice. Okay, so ganun lang yung kasimple, ano? Ganun lang siya kasimple palit ng power supply. So, problem is no power. Antayin lang natin mag-blinking green and orange. Then, pwede na natin siyang i-turn off. Bakit siya mag-blinking green and orange? Kasi hindi nakalagay yung kanyang scanner. Ito yung sinasabi ko sa inyo. So, yan. Nakala mo, another problem. Pero hindi. So, dahil hindi nakakonect yung ating scanner, so, that's why blinking siya. Power up natin. Then, connect na natin yung mga dapat nating ibalik. Okay? Unplug. Una. Ito. Linisan muna natin. Okay. Balik na natin siya. Ganito lang yan kasimple. Then, tingnan mo sa ilalim. So, dapat naka-fit siya sa ilalim. Yan. Okay, yan. Di puro pukpuk po yan, ano. Medyo di puro pukpuk pa. So, ang problema nun, check nga natin. Ano ba yung naging problema ng power supply? Ito. Naging problema niya yan. Nag-submerge na siya sa waste ink. Ano, waste ink to. Damaged by waste ink. Pumasok dito. Yan, pumasok siya dito. Although dito, hindi naman. So, dito. So, nagka-problema. Nag-shortage ang loob. Then, sabog. Then, no power. Okay. Waste ink. Ayan, sa waste ink. Ka-problema. So, yun yung disadvantage kapag hindi tayo nagpapalit agad ng waste ink or hindi natin agad siya nililinisan. So, kung wala tayong pampalit, so, linisin lang natin. Gaya nito. Yan. Recycle na lang siya. So, papaliguan nyo lang yan. Lalabahan nyo lang. Then, bibilad nyo sa araw. Pag tuyo na, okay na yun ulit. Okay. Pwede naman yan. Matagal-tagal din yan. Okay. Then, ganun lang. Okay. Saan na ba tayo? Okay. So, balik na natin ito. Ito naman. So, pagbalik naman ito. So, ganito lang siya kasimple, na. Medyo ikutin lang natin. Yan, ganyan. Pero at least kita niya, na. Yan. Wait. Diyan, ganyan na lang, ganyan. Okay. Good. So, sa pagbalik naman yan, kailangan nyo munang ibalik yung kanyan. Eto. So, pasok nyo muna siya dyan. Yung kanyang flex cable. Then, sungkitin nyo. Ito. Ganyan. Ipasok nyo siya dito. Then, so, make sure na tama yung pagkakalagay nyo dito sa loob niya.
may hirap kasi kapag binaliktad talaga. Na. Kita ba? So, pasok natin dito. So, dapat tama yung pagkakapasok niya. Yun. Okay. Mahirap kasing ipasok kapag ganitong pinaliktad mo yung positioning. Kasi gusto ko lang makita ninyo kung paano ba siya gawin. Pero nahihirapan ako totally. Nagawa ko na kanina, bakit ngayon hindi? Come on. Okay, nice. So, ganun lang yun. Then, dito naman, punahin muna natin ipasok yun dito. Ito. Diyan. Okay. Then, from that, balik natin to. Ito naman siya. Ito ay dito naman. Ganun. Then, iaangat nyo yun. Angat and ilalim. Yun. Nice. And dito naman. Good. So, mahirap kapag hindi nakaharap sa'yo yung printer. So, purpose kasi nun, pakita ko lang sa inyo kung paano siya ibalik. So, ganun lang yun guys. Napakasimple lang naman, di ba? Okay, balik na natin yung dito sa side. Okay. So, yan. Check na natin kung okay na ba talaga siya. Plug in. Charger. And power on. Uh-oh.
So, bakit hindi siya? Okay. So, may mali tayong nagawa. Siguro sa pagbalik ng flex cable. Kaya ganun. Ganun pa man, kailangan natin ulitin. Kasi wala tayong nagagawa. Okay, nice. Ayan, tumunog na siya. Ayan, nice. Okay, so ganun lang yung kasimple. Kapag no power, pwedeng power supply yung problema niya. Now, kung talagang hindi naman power supply yung problema, then you found it out na nasa board, so pwedeng power IC or power transistor. Ano? So, yung dalawang power transistor, palitan nyo lang. Then, yung isang power IC, pwede nyo din namang palitan yun. Yung 24 pins. Depende yun. Ano? Depende yun. Anyway, mayroon akong mga video nyan. So, panoorin nyo na lang kung gusto nyo matutunan yung bagay na yun. Anyway, if you are a new viewer into my channel, so please. So, kung sa tingin ninyo, natulungan kayo ng video ito, then so mag-subscribe kayo. Ano? So yun lang yung hinihiling ko sa inyo. So maraming salamat at magandang gabi, bayan.